Sige ate, picture pa. Mainit. So, dito tayo ngayon sa Aguinaldo Shrine. Yan. So, nag-picture. Grabe ang init. Kaya tayo nandito kasi si Axel, no? Please. Ito yung pupuntahan ng mga classmates niya, ano? Ito yung dapat nilang pupuntahan. So, hindi siya nakasama doon sa mga classmates niya, kaya nagsulo na siya. Ay, nagsulo. Sumahan siya ng mama niya. So, wait lang. Ano yung nakalagay dyan? Philippine Independence Proclaimed June 12, 1898. Grabe, sobrang init. Ang init. Nasa na sila? Ano siya pumunta? Hanapin natin yung ano. Makasama natin. Init. Ang init. Ay, ito. Ito sila. Ito sila. Yes, sir. Anong channel mo? UKukDarryl. Picture mo ito si Kuya. Huwag ka nila. Ito, Meron ka? Ay, yung fitness. Ay, wala. Nandun sa sakyan. Sige. Ganito ang kulay. Kaya hindi kulay. Sige. Thank you, sir. Buti mabait si sir. Asan, sir? Asan, sir? Thank you kay sir kasi wala akong face mask. Good afternoon, sir. Yes, sir. Yes, thank you, thank you. So, thank you kay Sir SG, no? Bigyan tayo ng ano, ng face mask. Oh, si Kuya Axel. Kasi wala akong face mask. Ayaw ko yung face mask. So, face mask muna tayo. Naiwan yung face mask natin. So, ito yung face mask natin. Yes, sir. Yeah. Ilang subscriber na? Bago pa lang, sir. 231. Oh, 231. Yes. UKukDarrylChannel. Sticker. Wala pa, sir. Wala pa yung sticker. Asan? Ay, ito yung mga ano dito. Wala pa tayo sticker. Susunod, meron tayo sticker dyan. Sila pa mula sir. Permit to use the museum. Yun! Date. Anong date ngayon? Anong date ngayon? Yun. Yan muna. Vlogger name mo. Saan yun, sir? Yung ano? School. Wala kang school. Ah. Vlogger name mo na lagay. Okay. Video documentation. Tapos dito. Ito ang dulo.
Yung date. Date and time. Ano ang date niya? 23. March 23. March 23, 2023. Time. Ano time? 3:15. May contact number ka sa mga Yes, sir. Lagay natin sa dito. address and contact number. Niyo. Anong lagay? Video, photo, video documentation. Ilagay na video tsaka photo na lang. Lagi. Lagi. Dito po, mag-ano na po tayo. Payawan ako na isang ID. Ako na lang. Sa akin, sir? Apo. Naku, nandun sa sir, sa sakyan. Kahit anong ID lang. Kasi babalik ko na kaya para saldo. Ito na lang. Iwan ko na lang ito lahat. Ano? Calling card ko, sir. Balikan mo na. Yes, sir. Thank you, sir. Asa na kaya pa? Okay. Thank you, sir. So, yes, ma'am. Saan sila? Pasok tayo. Pasok. Ang bahay ng Aguinaldo. Ang bahay ng Aguinaldo. Sa bulag yan, ma'am. Okay. Ito yung para sa mga bulag kasi may siya, yung may mga dot ba? Sabi ni tatay, yun yung para sa mga bulag. Para mabasa ba nila? Pook. Proklamasyon ng Karinlan. Sulat ng mayroong dot. Meron siyang mga dot para yung mga mabasa nila. Museum map. Tagalin natin yung sombrero natin kasi naka-sombrero ako. Ano yan, guys? Ano yan, guys? Ano daw? Mga kilalang labanan sa Cavite. Notable battle in Cavite. Ha? Ang unang yugto ng Rebolusyong Pilipino. Ang kumbensyon sa Tehero.
Si Heroes ba? Si Heroes? O, si Heroes na to. Oh. 1896? Wow. Ito. Ang panunumpa sa tansa. Gamit nilang baril no, tingnan ninyo. Diba? Ang baril na to. So, mga armas nung simula ng revolusyon. Yan.